What's up guys? It's me again, DeeMac Vlog. Yun, may nag-request sa atin ng gumawa na tayo ng video about sa vape ulit, no? So yun, gumawa tayo ng video. Mamaya panoorin nyo pagkatapos nito. Tapos, next vlog natin, yung about dito sa binigay na microphone sa atin, no? Para sa pag-vlog natin sa motor. Tapos, yung next vlog natin, paano mag-install ng wang-wang sa ating motor, no? Kung paano siya ilagay sa battery. Tapos, yung next vlog pa noon, paano mag-install ng LED bar sa ating motor, yun. So yun guys, panoorin nyo. Shoutout nga pala kay Idol Flicker, yun, shoutout sa'yo, Idol. Magkikita rin tayo. Yung sticker, yung bago, pengi ako. At shoutout din sa aking misis na napaka-busy sa kanyang trabaho ngayon. Shoutout sa'yo, Bats. Ingat ka dyan, love you. DJ's auto crazy. Vuelca. Tan linda y tan puta. Wombaton.
bombatón. Estoy bien, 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 esto
bien, estoy
DJ Gibbs Remix. DJ Gibbs Remix. What's up guys? It's me again, DeeMac Vlog. So yun, may nag-request ng about sa vape ulit, no. Kaya gumawa na naman tayo ng panibagong video about sa vape. Tapos next vlog nga pala natin yung kung anong klaseng tawag dito. Yun, kung gaano ka quality itong binigay na microphone sa atin para sa pagbablog natin, no, sa motovlog. Tapos i-vlog din natin sa susunod yung paano mag-install ng wangwang sa wangwang, yun basta. Tapos noon paano mag-install ng ganun sa ating motor. Tapos next vlog pa noon, paano mag-install ng LED bar sa ating motor, yun, sa mga battery ganyan. Tapos yun, start na natin guys. Itong ay
Peace.